Hello sa inyong lahat, magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali. Andito na naman ang ating pag-drawing. Ito po ang aking pag-drawing ng kahoy sa mga bata dyan na gustong matuto ng ganitong way, ganitong paraan, i-follow nyo lang. So ang una natin gagawin is magdo-drawing muna tayo, magti-trace muna tayo ng kahoy. So kung makikita nyo, simpleng mga linya lang aking gamit yan, may mga ugat-ugat sa baba. Yung mga imagination lang na may mga ugat na lumalabas sa lupa. Ganyan naman mostly ang mga malalaking kahoy. So ayan, i-follow nyo lang. So sa taas is yung mga branches ng tree. Ano lang siya, simpleng linya din lang. So ganito ang aking paggawa ng group of leaves. Ano lang siya, parang ang tawag nito, simple lang na groupings of leaves para ikukulay na natin siya mamaya. So don't worry, pala lang siyang parang mga gabon dyan na drawing na yan. Tapos ganito, mga branches natin sa kahoy. Simple din, bulol pa rin ako. Simple din lang ang ating paggawa ng mga branches. Simple na linya lang ating paggawa. So ayan, makikita nyo, itong sa baba, i-erase ko muna ng konti. Kasi, ano ba yan? Hindi masyadong maganda. Yan. Kung makikita nyo, para lang siyang nag-drawing ka lang ng gabon na pangbata talaga. So, simple lang talaga siya. Tapos saka na natin kukulayan. So, makikita nyo, ang aking inuna is darker na green. Or, ano ba ito? Parang normal green ata ito sa mostly sa mga bata. Ito yung ginamit ko kasi for me, it's dark. Mas dark lang siya. So, ito ang ginagamit ko sa baba. Ganito pala ang aking pag-apply para siyang mga letter E or circular way na dinikit-dikit ko siyang masyado para ganyan-ganyan. Para mag-ano siya, ma-occupy ang space sa baba. So, darker siya kasi ang aking ginawa dito is gusto ko ang aking shadow sa baba ng group of leaves kasi pag nasinaga ng araw, di ba, ang mga nasa bandang baba mas darker, sa taas yung may mga sinag ng araw is mas lighter ang kulay. So ganyan, depende din sa inyong gusto. Pwedeng sa sides ang lighter, sa kabilang sides din right or left side. So ito is akin is pinaka-lower part, ang pinaka-dark na gusto ko. So ayan po, ganyan lang din. Circular way ang aking pag-apply. Maraming ways na pag-apply, pero ito muna ang ginagamit ko mostly sa pagkukulay ng aking mga kahoy or pagdo-drawing. So ganyan lang po. Huwag mo nang masyadong damihan kasi pwede naman mamaya na dagdagan pa din. It's better na konting-konti lang muna ang inyong ilalagay. Wag mo masyadong maramihan ang pag-apply ng darker kasi yung dark colors is na-adjust pa naman natin siya mamaya. So ganyan lang po, i-fast forward ko lang ng konti para naman hindi masyadong mahaba ang ating video na ito. Advice ko pala po sa inyo, so kung sinong gustong matuto ng ganitong way, panoorin nyo muna ang video hanggang matapos para naman po mas easier ang paggawa nyo mamaya. So ayan, gumagamit din ako ng yellow color kasi wala po akong masyadong, sa colored pen ng aking mga anak, isula naman silang ibang pinaka-light na green. So ayan, ito na lang ang yellow ang ginamit ko. Kasi mostly naman sa mga bata, they only have primary colors with their colored pen. So, ito muna yellow for the lighter area. Papatungin pa din natin siya mamaya ng lighter green para hindi na masyadong yellow. Kasi pag yellow parang sira na yung dahon. Joke lang po. So, yan po ang lighter area, pinaka-light na area na bala imagination natin na nasinaga ng araw. So, ganyan po, hindi naman siya delete, erase natin ang mga lines sa ating mga group of leaves. Group of leaves ang tawag ko. So, erase natin ang ating mga mga pencil lines para kasi pag nagkulayan na natin ng green, baka magstay ang pencil at hindi na siya maganda. So, continue lang, ganito. Sinapawan ko din yung yellow para naman hindi siya magmukha talagang yellow. Lighter pa rin siya. Mayroon siyang light effect mamaya. Makikita nyo naman po. So, continue lang. Circular motion, circular application pa din ang ating paggawa. Pwede din sa mga bata na gusto niyang ganito, ganyan. Kung gusto niyong ganyan, pwede din naman. Huwag nyo lang masyadong idiin ang inyong pag-apply kasi masisira ang papers. Tapos, pwede nyo naman siya i-combine ng circular
circular way ng pag-apply. Pwede naman po. So ito po ang aking paraan. This is how I color or I draw trees na pangbata. So kahit naman sa anong tawag nito, so mga pang-adult na trees na gamit ko colored pencil, iba pa din. So ayan po, naka-fast forward po yan, huwag kayong magtaka. Sinadya ko yan para hindi masyadong mahaba ang ating video. So after nun, pag natapos na, kukunin nyo na ulit ang inyong darker na green, ipo-form nyo na ang inyong mga kahoy, group of leaves pala. Tapos may mga dating system dito, makikita nyo, nagda-dot-dot ako, para po yan sa mga areas na may mga space kasi dyan sa mga ating mga dahon-dahon na may mga nag-darker pa din sa gitna or sa kilid-kilid. So para siya, ano lang siya, para sa paningin natin na, para siyang realistic style. Konti lang naman. So, ganyan po. So, sa mga gusto po talagang gawin ang kahoy na ito, ang i-drawing ang kahoy na ito matuto, tapusin niyo po muna ang video para mas easier ninyong i-apply sa inyong paggawa ng inyong kahoy. So, ayan po, mga dating system. Pwede naman yung sa darker area, the dating system, magda-dot lang kayo. Pwede naman. So, ayan po, ni-apply ko din ulit ang ating lighter color para naman po fully covered ang ating group of leaves. Group of leaves talaga ang tawag ko sa kanya. Ano ba yan? Bahala na po. Basta I hope that you understand what I mean. So for those who don't understand Tagalog and Bisaya, I hope you can see how I draw my tree. I hope you can follow. And for those only who wants to learn this kind or this way of drawing a tree, this kind of drawing is also for beginners. This is for beginners. So, and this is the way I do my coloring. Okay po. So, ayan. Reapply the colors if you want, if it's not fully covered yet. So, ayan po. The next one is the lighter brown. I apply muna ang lighter brown, saka na natin ang darker. Kasi yung darker brown, or if you don't have any darker brown, if you only have black, you can carefully apply black later on the darker on the sides of the stems. So ayan, or branches, okay? Okay, giatay. Joke lang po. So, apply muna ang ating lighter brown. Ganito, simple lang naman. It's very simple naman ang ating pag-drawing talaga. So don't worry about the strokes kasi ang kahoy, the trees are also have its own natural beauty and strokes of their, ano ba yan? Ano yung panit sa kahoy giatay? Sa outer part ng kahoy. O yan. So ayan po, just continue, color lang ng color. Yan po ang ating mga imaginary, ng mga ugat-ugat, the roots na mostly of that big trees, they have roots also na lumalabas sa ground. So just continue, don't worry about the strokes. It will still look natural later. So ganyan po, apply. And if you think na gusto nyo talaga siyang i-fully covered, you can reapply. Pero mostly sa colored pen, magiging darker ang area na pinagpatungan nyo na ng kulay. So, just let it that way. Ganyan po. And then, the next one is a darker brown. If you don't have darker brown, you can use black. But be careful in applying the black colored pen. So, ganyan po. Only those areas that you think that they are darker. Ganyan. It's just an imagination that area is darker because the sun or the shadow, that's the shadow from the sun. I'm so sorry. I'm not really that good in speaking English I'm not really that good in explaining how I draw. So I hope you can see, just follow what you see. That's why I advise, please watch the video first, and then if you want to create this kind of tree, then you can also, it's easier for you after you can watch the video. So, ganyan po, only dyan sa mga sulok-sulok, yan, may mga darker. So, makikita nyo, meron siyang effect. And you can also here apply. Meron kasing some trees na nakikita pa din. You can still see the branches or branches man ang tawag sa mga dahon-dahon. And the background, it's siya, para siyang back part ng kahoy. That's the back part of the tree. So, ganyan po, lighter color na green. I-apply nyo sa space.
para talaga ma-fully cover ang inyong kahoy. So here you can also put a little dahon, group of leaves. Apply, just color the way you want it na, but don't color it too much. Don't make it too dark kasi baka magsabong na ang kulay, so hindi na natin ma-elaborate which is the front part and the back part. So the back part, don't apply too much color. So just an imaginary. Ayan, as you can see, gumagamit ako ng blue. That's the dark blue. I use only in the very lower part of the group of leaves. Dot lang po. I use the dotting system in this area para not to apply too much. So the dark blue will create an effect of dark green. So hindi siya magiging blue pa din. The outcome will be dark green because a combination of green and blue, still the dark green. So ganyan po, kasi wala po akong, if you don't have any darker greens or parang papunta na sa black, so you can use the blue one on the top of the green. So it will create a shadow effect. So makikita nyo naman po. So para po talaga siyang realistic. So for those who want to learn, just try until you succeed. For those who want naman, who like my kind of tree. So ganyan lang po, just dot in applying this kind of color, the darker color. So para it's not too much. So i-follow nyo lang po at makikita nyo naman, pag ginawa nyo, makikita nyo ang outcome na maganda pa din po. So pagpasensyahan nyo na po ang aking boses sa ngayon. Kasi meron pa din po akong cough, may ubo. Giatay. Kaya medyo paos pa ang inyong iyan. Kaya ni-reapply ko pa din ang lighter green to those area na hindi pa ako masyadong kontento, na hindi pa siya fully covered. So, if you think na it's okay na your artwork, then leave it there. So, kagaya ko kay Ian, minsan talaga hindi ako makontento sa aking mga pinagagawa. So, ginagawa ko pa din siyang, I do my best to make it nice naman for your eyes. So sana nagustuhan nyo po at magustuhan nyo ang aking pinagagawa. Marami ding salamat sa mga nanonood sa aking mga videos at naka-appreciate sa aking mga artworks. It really keeps me motivated. So maraming salamat po. So ayan po, continue lang. So I reapply pa rin natin sa background para naman mas ma-emphasize. Dito sa baba na part, you can use light green and dark green. So ito light green muna, nagda-dot siyan, pwede din ganyan, pahaba ang ating pag-drawing kasi mga grasses, the grass, mga sagbot, mga damo-damo. So green, or you can use, pag hindi niyo masyado na-control ang mga lines, so just use dotting system, mag-dot lang kayo. Pasensyahan nyo, yan talagang bulol talaga. And I'm sorry guys, I'm not really that good in explaining my drawing. I'm trying my best to explain for those who want to learn the art that I do. So ayan po. Tapos you can use also the green one. The green one is mostly for the shadow effect. So ayan, I apply it near the branches or near the roots, and roots pala, para mas mas makita nyo na may effect, may shadow effect. So ayan, reapply the lighter green until na makontento ang inyong mga paningin. So continue apply until you are happy of what you're doing. And that's very important. Contentment is important. So yan po. Apply until you will say, okay, it's enough. Kung makikita nyo naman po, makikita nyo talaga ang effect ng ating pag-drawing. So, reapply the dark ones until makontento ka na. So, ayan po. Ito din, nag-reapply ako din sa stems, yung mga dinagdag ko yan, sa ibabaw in between ng mga stems na nakikita or branches na nakikita in between sa kahoy. So, ayan po. If you want na mayroong yung ganito na may mga nakikita in between sa group of leaves na may mga stems, pwede nyo pa rin i-apply sa ibang mga down. So, dyan ko lang muna siya in-apply kasi yan ang pinaka-higher part ng ating
kahoy. So just continue or just follow if you want. Ito is masyado talaga akong, ewan ko ba, ang inyong iyaan. Minsan hindi ako makontento sa aking mga paningin. So, apply. Use the darker part, the darker area, shadow system, shadow. Makikita nyo naman po. So, ayan na po ang ating final effect. At as you can see, para siyang natural, di po ba? Yung mga strokes, it doesn't matter. What matters is how you apply the color. So, ayan po. Makikita nyo, maganda na siya. May effect siya para talaga siyang 3D or totoong kahoy. So maraming salamat sa inyong panonood po. God bless po sa inyong lahat.